Ayan guys, luto na po ang ating banana cake. Steam lang po. Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Shella from DNS Lifestyle. Ngayon ay gagawa tayo ng banana cake na i-steam lang po natin. Ang mga ingredients nito ay flour, sugar, eggs, baking soda, salt, oil, fresh milk, ripe banana na nasmash ko na po, at saka itong vanilla extract. So ngayon guys, ay paghahaluin na natin sila. Ayan guys, ang ating finished product na banana cake na in-steam ko lang po. Hindi ko po siya niluto sa oven. Kung nagustuhan niyo po ang aking video na to, please like and subscribe my channel at pakiclick na rin po ang aking notification bell para updated po kayo sa aking next video. Bye!